Yan, tinamad mga tuyo. Uy. Yan mga tayo. Grabe, mataba mga tayo. Oh, mga pulahan na ano, mga good size mga tayo. Munting lupa. So yun, panibagong update na naman ito mga tayo sa fishing spot natin dito sa may munting lupa. Ano mga tayo? Yan yung mga tayo huli ko mga tayo. Kabiwas oh, yung spot natin to. Kabiwas oh. Ang dami ko na huli mga tayo. Oh, yun oh. Sobrang nag-i-enjoy mga tayo sa ano. Kakabiwas. Oh, yan oh. Kuya Noel, Kachay Noel oh. Noel Cruz, Kachay Noel Cruz. Thank you, thank you. Sa yung ano, mubaran. Ayun mga tayo. Hindi nga na ako mga tayo nakapag ano. Pang release lang natin ito mga tayo. Mga tayo, kinakagat na naman. Yan na naman. Grabe kakatapon lang doon mga tayo. Uy, gandang size oh. Oh. Gandang size mga tayo. Oh, di ba? Kaka ano lang natin dun. Kaka pupul lang. Oh, ganda ng size. Grabe. Thank you for watching mga tayo. Grabe ganda. Kabiwas oh, para na. Kuya Francis. Ay kaso nakalusong ako mga tayo. Tayo, nakalusong.